Hi guys! So yun, magluluto tayo ngayon ng pinakbet. So yan ang mga ingredients natin. Yan, ang sarap! Ayan guys. Okay, let's go! Magluto tayo guys. Add na natin yung cooking oil or mantika guys. Yan. Add na natin yung garlic or bawang. Add na natin yung sibuyas or onion. Add ko na yung pork belly. So, hayaan ko muna siyang mag-golden brown guys. Mamaya balikan natin. Ayun guys, so golden brown na yung pork belly. So, add ko na yung tomato or kamatis. Ayan. Haluin lang natin. Okay guys, so add ko na yung shrimp or hipon. Ayan. So, ayan lang natin siyang ganyan. Okay guys, so haluin ko na siya. Ayan. Tapos, lagyan na natin siya ng black pepper or paminta, pimenta. Lagyan na sa pimenta. Ayan. Okay. Lagyan na natin siya guys ng magic syrup. Ayan. Ayan. Mix lang natin konti. Lagyan ko na siya ng water. Add na natin yung tubig guys. Kasi kailangan malambot yung pork belly. So yan. Hayaan lang natin siyang kumulo. Actually guys, dapat meron siyang bagoong. Kaso lang, hindi pwede kay J-Mars. So, mas masarap. Pero, choice nyo na yan ha. Option nyo na yan kung anong gusto nyo i-add. Okay guys. Hayaan lang natin siyang ganyan. Guys, so yan. Malambot na yung pork belly. Add ko na yung sitaw. Add na natin. Then, mix natin konti. Hayaan lang natin siya maluto konti. Ayun guys, so kumukulo na siya, add ko na yung lagay na natin yung talong at saka kalabasa. Add ko na siya ngayon. Mix ko lang. Guys, so add ko siya ng konting soap. So, hayaan lang natin ng ganyan. Yan guys, so medyo okay na yung sitaw. Add ko na tong dahon ng sayote. Wow! Madami siya guys. Mahilig na ako sa gulay. Ayan. Diba? Haluin ko lang konti. Hayaan lang natin kumulo. Mamaya kikipis na rin yan. Diba? Konti lang yung sabaw para masarap guys. So, hayaan lang natin ng ganyan.
Sarap nito. Ano to, ano dahon ng ng sayote. Pwede din dahon ng kalabasa. Ayan. So hayaan lang nating maluto konti. Guys, so tatakpan ko muna siya para maluto. Yan. Takpan muna natin. Ayan guys. So lagay ko na yung lagay ko na yung okra tsaka yung ampalaya. Ayan. So takpan ko na lang siya ulit guys. Yan guys. So haluin ko muna siya guys para kasi yung ilalim luto na siya. Yan. Actually guys, yung pagluto ko, over ko kasi baby ko para makain. Kasi walang ngipin guys. Walang ngipin yung anak ko. Ayan. Pero pinapakain ko siya ng vegetable. Para healthy, diba? So yan, na-mix ko na siya. Na-mix na natin. Hayaan lang natin ganyan na maluto ulit. Takpan ko na siya ulit guys. Guys, so luto na siya. Ayan, well done na. Ayan, yun na yung pinakbet ko. Ang sarap na guys. Ayan. Namiss ko talaga yung gulay. Ayan na siya guys. Okay guys, thank you for watching. Okay guys, love you.